guys, meron tayong ayos na signal. So, iti-testing natin. So, yung problema nito guys, nagre-green siya. Tapos, nawawala. So, ito siya guys. HDMI lang yung kinakabitan nito. So, kung mapansin natin. So, ito yung TV natin gagamitin guys pag testing. So, nakasit na siya sa HDMI. So, ito siya guys. Pipindutin natin yung power. So, yan. Naka-standby yan guys. Tapos, pa-power on natin. Nawawala yung green. Tapos, hindi siya nagdi-display doon sa TV. So, yun yung problema nito guys. Hindi siya nagdi-display. So, yung brand nito is Signal. HDMI type siya. So yun siya guys, wala siyang display. Kahit yung introduction niya na signal, walang lumalabas guys. Pero nag-standby siya, nagpa-function yung power. So yun. So i-open natin siya guys para malaman natin sa loob kung ano yung trouble niya. So yun siya guys, wala talaga siyang display. So, ito na guys, binuksan ko na yung cover. So, ito yung loob ng signal. So, ang gagawin natin is mag-check tayo dito. Meron ditong diode. So, okay naman yung diode dito guys. So yun guys, okay lang naman siya. Mag-voltage check tayo. Re-range natin yung multi-tester natin sa 50 volts. So yun siya guys, kung mapapansin natin, wala siyang supply na pumapasok dito. Dapat mayroon siyang 15 to 20 volts. So yun guys. So yun yung hanapin natin kung bakit walang supply. So yung unang-una natin na gagawin muna dito guys is mag-check muna tayo ng ibang ano piyesa dito. Yung line ng ano supply. So yun siya guys, ang mga piyesa naman is puro okay naman dito. So may possibility lang ito na ano, posibleng cold solder lang dito guys. So pati itong ano, mga switches. Pag tinitester dito, hindi siya nagpa-function. So ibig sabihin, cold solder. So, kailangan itong may resolder. So, baklasin lang muna natin yung pinaka mainboard niya, guys. Para may resolder natin siya ng mabuti. So, tanggalin lang muna natin itong nakakabit na ano, pinaka-lock dito sa may tuner.
So kung titestaran natin dito sa kabila, guys, pag pinindot natin yung mga buttons is gumagana naman siya, guys, pero doon sa kabila wala siyang contact. So kaya ngayon ang gagawin natin is re-resolder muna natin siya, guys, baka makuha sa resolder. So yun na, guys, simulan na natin mag-resolder.
So yun na guys, tapos na natin siyang i-resolder. So yan na siya guys. Ang next natin na gagawin is i-assemble lang muna natin siya para ma-voltage check natin ulit kung meron ng supply doon sa may diode na malaki. So assemble lang natin muna siya guys. So in-range natin yung multi-tester natin sa 50 volts. So yun na guys, meron na siyang power. So magbo-voltage check na tayo guys dito sa may malaking diode kung meron siyang supply. So yun na siya guys, meron na siyang 15 to 19 volts DC. So meron na siyang supply, di gaya kanina na wala siyang supply na lumalabas dito. So yun, pati mga buttons niya gumagana na. So testing na natin siya guys doon sa TV. Kabit lang muna natin yung cable wire para sa dish. At saka connect din natin yung HDMI kasi HDMI type 2 guys na signal. Saka yung adapter. So yun na siya guys, nag display na yung ano, yung pinaka LCD niya. Tsaka meron na din siyang introduction na signal logo. So yun na yun siya guys. Antay-antayin lang natin siya kung magkaroon siya ng channel. So yun na siya guys, meron na siyang free channel. Yun ang difficulty ng feeding process. Sana, so yun na siya guys, meron na siyang display. So yun lang yung problema niya guys, nakuha lang siya sa resolder. So kapag meron kayong mga signal lang gaya nito, pag wala siyang green, so ibig sabihin yan wala siyang supply na lumalabas papuntang tuner. So yun lang guys, dito na lang.